ako duaw na ako itik dito sa balik ka sana. Masig na pa. Pre! Pastilan! Asa na ka, pre? Ako duaw na ako itik na. Ayun na pre. Ako. Muli ang pre. Oh, muli ka na. Ako na, pre. Oh, sige, pre. Okay, ako sa naroon na ako itik. Tignan mo nga, Agi. Dalakpon ko na. Dalakpon ko na ba ng hindi ka na? Wow. Hoy! Nasa man ni mo ako itik? Yung mga dakot. Umitik ni dala ko na yun. Ay!